sa isang desertong lugar, si Rick ay ibinalibag ng ilang talampakan sa lupa habang nakikipaglaban at siya ay labis na nag-aalala na baka mamatay siya. Bigla na lang lumabas mula sa usok ang kanyang mga mentor at imbes na bigyan siya ng pangunang lunas, pinuri nila siya sa malaking pagunlad niya sa loob ng dalawang taon na pagsasanay. Sinabi nila na wala na siyang magiging problema sa Erang Adventurer Exams ngayon, maganda ang papuri pero kailangan pa rin niya ng medikal na atensyon at karaniwan, ang mga adventurer sa mundong ito ay mga kabataan dahil sa strain na dulot nito sa katawan ng tao, pero may ilang mga matatanda pa rin na hindi sumuko sa kanilang mga pangarap. Kaya naman sinusubukan pa rin ni Rick na kunin ang entrance exam, lumapit siya sa reception desk at humiling na ibigay ang kanyang exam ticket at habang kinukonfirm ng receptionist ang kanyang mga detalye, nakilala niya si Rick at masiglang pinapaalala na magkakilala sila dati. Hindi agad nakilala ni Rick ang receptionist subalit na alala niya na huli niya itong nakita dalawang taon na ang nakalipas. Dati silang magkasama sa trabaho at nagulat ang babae nang bigla ang nag-resign si Rick sa kanyang posisyon, mas nagulat siya nang marinig na nag-quit si Rick sa trabaho para maging adventurer. Medyo nahihiya si Rick dahil ang mga tao sa edad na 30 katulad niya ay bihirang mag-apply para maging adventurer, karaniwan ay nagsisimula ka sa G-rank sa kabataan mo at umaakyat ka sa E-rank sa loob ng isa o dalawang taon, tinanong ng receptionist kung ano ang ginawa ni Rick sa nakalipas na dalawang taon dahil hindi siya nakarinig ng balita mula sa kanya. Ipinaliwanag ni Rick na halos nasa bundok lang siya para mag-train kasama ang kanyang mga mentor, bigla na lang lumapit ang karaniwang manginginam sa guild sa front desk at sinubukan na mag-flirt sa receptionist at nang tanggihan ito ng babae dahil nagtatrabaho pa siya, hindi ito tumigil at naging medyo marahas. Dito na pumasok si Rick at hinihila ang lalaki, tinapik ang tiyan nito ng sapat na lakas para mawalan ng malay at nagsorry ang receptionist sa abala na dulot ng lasing na lalaki, pero sabi ni Rick ay ayos lang dahil dati rin siyang nagtrabaho bilang receptionist at hindi pa rin niya maintindihan kung bakit sa tingin ng guild ay magandang ideya ang mag-serve ng alak dito. Matapos makuha ni Rick ang kanyang exam number, Pumunta siya sa labas kung saan sinalubong siya ng isang maid na nagngangalang Rainet. Tinanong siya ni Rainet kung tapos na siya sa pagrehistro at kinumpirma ito ni Rick. Pinasalamatan siya sa paghihintay. Habang sinasabi ito, nakatitig si Rick sa malalaking dibdib ni Rainet at pinagsabihan siya nito kaya't binago ni Rick ang usapan at sinabi na excited siya para sa exam. Sa loob ay nagulat ang ibang adventurer sa bakas ng kamay na naiwan sa armor ng lasing na lalaki. Ang armor na iyon ay gawa sa makapal na bakal kaya kung sino man ang gumawa nito ay sobrang lakas. Biglang pumasok ang dalawang lalaki at nakilala ang lasing mula sa mugshot na nakita nila noon at ang pangalan niya ay Domal, isang A-rank adventurer na mayroong tatlong kaso ng assault. Alam ng receptionist na si Rick ang gumawa nito pero kung talagang napatumba niya ang isang A-rank adventurer ay baka sobra-sobra na siya para sa exam. Samantala ay sumasailalim si Rick sa physical exam at nasukat ang kanyang taas. Nagulat ang mga doktor na kinukuha ni Rick ang eksam na ito kahit na siya ay 32 taong gulang na. Pagkatapos ay dinala ang lahat ng eksaminis sa susunod na silid kung saan inutusan silang ilagay ang kanilang mga kamay sa crystal ball para sukatin ang kanilang mana. Mag-iilaw ito depende sa antas ng mana na mayroon ng isang tao at nang hinawakan ito ng iba, iba-iba ang naging resulta at ang pinakamataas ay rank C. Pero nang si Rick na ang humawak ay bahagya lang itong nag-ilaw, binigyan siya ng examiner ng rank F sa kanyang mana exam at tinukso ng ibang kandidato si Rick dahil sa mababang mana score habang umaalis siya. Pero nang tawagin ng examiner ang susunod na kandidato ay bigla na lang nasira ang orb. Ang susunod na test ay para sukatin ang kakayahan ng kandidato sa pag-atake kaya tinutusan silang suntukin ng buong lakas ang berding rod, ito ay isang espesyal na slime bag na kayang sumipsep ng maraming impact kaya hindi nila kailangang mag-alala na masira ito. Naalala ni Rick na nag-training siya gamit ang slime bag at sinabi ng isa sa kanyang mga mentor na kailangan niyang masira ang isang golden slime bag gamit lang ang kanyang mga kamao, hindi akala ni Rick na posible iyon dahil ang isang golden slime bag ay kasing tigas ng pangil ng dragon, pero sinabi ng kanyang mentor na iyon ang pinakamaliit na dapat niyang magawa kung gusto niyang maging adventurer. Dahil kaya ng kanyang mentor na sirain ito nang walang kahirap-hirap gamit ang isang suntok, naging masigasig si Rick na mag-train hanggang masira ito at kahit pa kailangan niyang suntokin ito ng 50,000 beses sa isang araw at itinago niya ang training na iyon. Balik tayo sa kasalukuyan ay nagsimula ng pumila ang mga kandidato para masuntok ang bag ng buong lakas, matapos ang unang kandidato ang susunod na tinawag ay ang ikalawang anak ng pamilyang Darir. At may chismis na ang kanyang magic ay kasing lakas ng isang C-rank adventurer kahit siya ay labing isang taong gulang pa lamang. Habang nagsisimula ang bata, nagcast siya ng healthling spell at lahat ay nagulat at kabilang si Rick, bagaman nagulat siya dahil napakaliit ng spell at ang fireball ay pinakawalan at tumama sa target at ang mga hukom ay talagang humanga sa output ng bata kaya mas lalo pang nagulat si Rick dahil ang mga fireball na ipinapakita ng kanyang magic teacher sa kanya ay mas mapanganib kaysa sa ginamit ng bata. Natural na inakala ni Rick na ang fireball ng bata ay kasing lakas ng sa kanyang guro, pero baka pinaliit lang ito ng bata para hindi masira ang gusali at habang nagpapatuloy ang attack power exam, sa wakas ay natapat kay Rick at habang papalapit siya sa slime bag ay tinawag ng examiner ang kanyang pansin at tinanong kung totoo bang higit 30 taong gulang na siya. Sumagot si Rick ng oo kaya't sinabi ng examiner na masyado na siyang matanda para sa ganitong mga bagay. Karaniwang hindi nagbunga ng maganda ang training kung hindi ito sinimulan ng maaga sa buhay at sa kung gaano kababa ang kanyang mana exam score, at dapat na siyang sumuko bago siya mapapahiya. Alam ni Rick na minamaliit siya ng mga tao dahil sa kanyang edad at talaga namang gusto na niyang sumuko, pero napakarami na niyang pinaghirapan para makarating sa puntong ito at sinuntok niya ang mga slime bag hanggang mamula at binalutan ng dugo ang kanyang mga kamao, hindi siya tumigil at lahat ng sakit na iyon ay dapat may kahulugan. Kaya kahit disadvantage na siya dahil sa kanyang edad ay ibibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya, inipon ni Rick ang kanyang lakas at nang masira ang slime bag at nagkalat ito sa lahat ng direksyon at tumatagos sa pader, na ikinagulat ng lahat pati na ni Rick dahil hindi niya inasahan na ganoon kahina ang bag. Hindi makapaniwala ang bata sa kanyang nasaksihan at siya ay naiinis sa tagumpay ni Rick dahil dapat ay pagkakataon niyang magningning dito, pero tinanggap niyang matalo kay Rick sa ngayon dahil ang espesyalidad niya talaga ay defensive magic, kaya sisiguraduhin niyang mas malalamangan si Rick sa susunod na test. Gayun paman pagdating ng susunod na test, Nanlaki ang mata ng bata dahil madaling hinarang ni Rick ang isang fourth nature spell, pinuri ng examiner si Rick sa kanyang kakayahang harangin ang mga atake at pinasalamatan ito ni Rick dahil ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Hindi akala ng instructor na ibinibigay ni Rick ang lahat dahil first nature spell lang ang ginamit niya para sa kanyang depensa hanggang ngayon, kaya pinayuhan niya si Rick na gumamit na ng mas mataas na antas ng defensive magic mula ngayon. Pero sinabi ni Rick na hindi niya talaga alam kung paano gamitin ang iba pang spells maliban sa first order spells, kaya ginagawa niya talaga ang lahat ng kanyang makakaya at di makapaniwala ang examiner na first order spells lang ang alam ni Rick dahil napaka precise ng kanyang control sa mana. Pero sinigurado ni Rick na walang magiging problema dahil sa nakita niya at sapat na ang first order spells niya para harapin ang anumang ibabato ng examiner sa kanya. Inuring ito ng examiner bilang isang personal na insulto kaya naghanda siyang gumamit ng fifth order spell para ipakita kay Rick na hindi dapat siya minamaliit. Nagcast ang examiner ng spell at nagbitaw ng isang shock cyclone na may napakalakas na shock na umabot hanggang sa kabila ng dulo ng bayan. Ilang minuto pa, dumating si Sylvester sa exam center para alamin ang nangyayari at sinabihan siya na isang F-rank adventurer ang nakasire ng slime bag gamit lang ang kanyang mga kamao, perpektong naharangan ang isang fifth nature spell habang basic defense magic lang ang ginagamit. Inakala ni Sylvester na nagbibiro ang kausap pero seryoso ito sa lahat ng sinabi, sa ngayon ay abala si Rick sa pagsagot sa written part ng exam at mukha siyang kumpiyansa sa kanyang kaalaman para dito at matapos ang test, nagpahinga si Rick kasama si Rainette at tinanong siya kung kumusta ang written test kumpiyansang sumagot si Rick na sigurado siyang makakakuha siya ng 100% sa written test dahil labing apat na taon siyang nagtrabaho bilang receptionist sa guild kaya imposibleng bumagsak siya. Gayunpaman ay hindi pa rin siya sigurado kung sapat na ang kanyang overall scores para pumasa sa exam. Tinanong ni Raynet kung nag-aalala si Rick tungkol sa kanyang practical exam scores subalit sa palagay ni Rick ay maganda naman ang ginawa niya sa lahat ng kategorya, subalit ay nakuha pa rin niya ang rank F sa kanyang mana exam kaya hindi niya alam kung paano ito makakaapekto sa kanyang chance ang pumasa. Tiniyak ni Raynet kay Rick na dapat ay okay lang siya matapos ang lahat ng training na ginawa niya para maghanda sa exam, ngunit ilang sandali pa ay lumapit ang bata mula kanina kay Rick at sumigaw sa kanya dahil sa sobrang galing niya sa mga test. Hindi alam ni Rick kung ano ang problema kaya inakala niyang naligaw si Fred o may iba pang problema, kaya inalok niya itong tulungan at naiinis si Fred dahil ito dapat ang araw na ipapakita niya ang kanyang natatanging kakayahan sa lahat, pero natalo siya ni Rick kaya ngayon ay umihiyak siya. Sinubukan sabihin ni Rick kay Fred na hindi niya intensyong agawin ang kanyang spotlight, pero dumating na ang kapatid ni Fred at pagkatapos makita ang kanyang kapatid na umihiyak, agad siyang nagsimulan na sigawan si Rick. Tinanong ni Rick kung may kaugnayan ba si Angelica kay Fred, kaya ipinakilala ni Angelica ang sarili bilang Angelica Dot at agad namang sinabi ni Fred na sinira ng 40 anyos na lalaking ito ang kanyang araw, na offend si Rick at sinabing 30 pa lang siya kaso patuloy na tinatawag siya ni Angelica at Fred na 40 anyos na lalaki. Sa huli ay hinagis ni Angelica ang kanyang guantes kay Rick bilang hamon sa duelo at hindi naintindihan ni Rick na isang hamon ito kaya pinulot niya ang guantes dahil ayaw niyang madumihan ito sa kasamaang palad ayon sa Noble Customs, ang pagpulot ng guantes ay isang deklarasyon ng intensyon na makipaglaban. Kaya masayang itinakda ni Angelica ang lugar para sa kanilang laban, sinabi niya na magiging masaya siyang maparusahan si Rick para sa kasalanan na pagpapaiyak sa kanyang kapatid, pero kung gagawin nila ito ay kailangan nilang sumunod sa mga patakaran. Sa Film Kingdom ay pinapayagan ng duels ang nagwagi na magtakda ng penalty para sa mga natalo, kaya nagtakda si Angelica ng penalty na ang natalo ay kailangang maglingkod sa nagwagi habang buhay at si Angelica ay isang second class royal knight, pero hindi alam ni Rick kung gaano kalakas ang isang second class na knight. Kaya ipinaliwanag ni Rainette na ang isang second class knight ay katumbas ng isang B-rank adventurer, nagsimulang magulat si Rick dahil alam niyang kayang pumatay ng mga B-rank adventurers ng malalaking halimaw ng mag-isa, pero hindi akala ni Rainette na malaking bagay ito at sinabing hinay-hinay lang si Rick para hindi niya mapatay si Angelica. Hindi maisip ni Rick na hinay-hinay lang laban sa isang B-rank habang siya ay F-rank pa rin, dahil wala pa siyang konteksto kung gaano siya kalakas talaga at sinabi ni Rainette na magtiwala lang siya sa lahat ng training na ginawa niya sa nakalipas na dalawang taon. Bigla na lang bumalik sa isipan ni Rick ang lahat ng traumatic training moments na pinagdaanan niya kaya siya ay nagsuka, sinumpa ni Rick si Rainette dahil pinapaalala nito ang lahat ng hirap na iyon kaso pinapaalala ni Rainette na kung nakaya niyang mabuhay sa lahat ng iyon, hindi dapat siya magkaroon ng problema sa pagharap kay Angelica. Matapos ang lahat, miyembro siya ng pinakamalakas na party sa kontinente kaya dapat magtiwala siya ng kaunti sa sarili niya at napagtanto ni Rick na tama si Rainette kaya tumayo siya para harapin si Angelica ng walang takot, hindi pa rin siya sigurado kung gaano kalakas ang kanyang kasalukuyang antas laban sa isang second class knight subalit wala nang magagawa pa kundi harapin ito. Kumpiyansa si Angelica na mas malakas siya kay Rick kaya ipinangako niyang hinay-hinay lang siya para hindi ito mamatay, nagsimula siyang mag-charge ng kanyang atake at gumamit ng blink step para magdash sa tabi ni Rick upang ipakita kung gaano siya kabilis. Ang bilis niya ang nagbigay sa kanya ng titulo bilang si Lightspeed Angelica, at nagulat dito si Rick kaso hindi sa inaasahang dahilan ni Angelica at sinabi ni Angelica na tatapusin na niya si Rick sa susunod na atake, kaya gumamit ulit siya ng blink step. Habang papalapit siya kay Rick, hindi makapaniwala si Rick sa kanyang nakikita dahil ang bagal ng galaw ni Angelica at tila mataas ang power scales ng mga nagbigay sa kanya ng titulong light speed, dahil mas mabagal siya kaysa sa normal na takbo ni Rick. Madaling naiwasan ni Rick ang atake ni Angelica at hindi makapaniwala si Angelica dahil imposible para sa isang F-rank adventurer na makasabay sa kanyang bilis, sa katunayan ay tanging mga first class knights lamang ang nakakareact sa kanyang bilis kaya inisip niya na swerte lang si Rick, pero hindi niya ito hahayaan mangyari muli. Gumamit ulit siya ng blink step pero sa paningin ni Rick, Mabagal pa rin ang galaw ni Angelica kaya nagtataka siya kung paano ito naging B rank na adventurer at unti-unti niyang napagtanto na baka talagang malakas siya. Pero habang naghahanda siyang umiwas sa atake ni Angelica ay nadapa ito sa isang bato at biglang nagawa ang vertical beyblade attack. Hindi ma-predict ni Rick ang mga strike kaya nahirapan siyang umiwas at nang sa wakas ay huminto na si Angelica. Hindi na niya iniisip na malakas siya dahil wala siyang paghahanda para sa atake na iyon kaso hindi rin plano ni Angelica ang mga ginawa niya kaya tinangkanyang magpanggap na cool at sinabi kay Rick na impressed siya na naiwasan ni Rick ang kanyang huling atake, kahit na sinabi niya na plano talaga niya iyon. Ibig sabihin ay kailangan niyang gumalaw ng mas mabilis para matalo si Rick, gumamit siya ng kanyang espesyal na teknik na nagpapabilis sa kanya ng tatlong beses kaysa sa normal, subalit kahit tatlong beses siyang mas mabilis ay mabagal pa rin siya para kay Rick. Pinili ni Rick na huwag umatake ng walang ingat dahil hindi niya alam kung anong mga trick pa ang mayroon si Angelica kaya umiwas na lang siya, nabigla si Angelica na nakakasabay pa rin si Rick kaya't binigay niya ang lahat ng lakas para sa huling desperado na atake kaso nadapa ulit siya. Sinubukan na salubungin ni Rick ng suntok at nagresulta ito sa isang malaking butas sa lupa, napagtanto ni Angelica na kung tinamaan siya ng suntok na iyon ay baka namatay siya kaya natakot siya kay Rick at tinanong kung sino talaga siya. Sinabi lang ni Rick na siya ay dating receptionist na naging adventurer. Sabik siyang ipagpatuloy ang laban kaya umakyat siya mula sa butas para harapin ulit si Angelica, pero agad na sumuko si Angelica para hindi siya mapatay at di maintindihan ni Rick kung bakit siya sumuko, pero dahil dito, siya ang nagwagi at ayon sa penalty na itinakda ni Angelica ay kailangan niya ngayong maglingkod kay Rick habang buhay. Nakalimutan ni Angelica ang tungkol sa penalty kaya ginawa niya ang tanging naiisip niya at tumakbo palayo. Hindi naman interesado si Rick sa pusta kaya hindi niya hinabol si Angelica at dahil malapit nang lumabas ang resulta ng exam, kailangan niyang bumalik para tingnan kung pumasa siya. Dito sinabi ni Rainet kay Rick na darating na ang iba pa niyang mga mentor para tingnan siya, nagsimula siyang magpanik dahil ang presensya nila ay laging may daladalang problema. Bumalik si na Rick at Renette sa exam center at sinabihan sila na malapit nang e-anunsyo ang mga resulta sa pamamagitan ng kanilang exam tickets. Kung pumasa ay magliwanag ng asol ang ticket at papayagan silang magpatuloy sa ikalawang yugto ng exams. Ngunit anumang iba pang kulay ay nangangahulugang hindi pumasa ang kandidato. Lubos na nag-aalala si Rick na baka bumagsak siya sa exam kaya't sinubukan ni Renette na palakasin ang loob nito at binanggit na maayos naman ang kanyang naging performance. Sa isip ni Rick ay napakabait ni Renette dahil sinusubukan niyang e-comfort siya at kung siya ay sampung taon na mas bata, tiyak na pakakasalan niya si Renette subalit mayroon din siyang nakakatakot na side, dahil sa binabantaan siya nito na gagawing triple ang kanyang training kung sakaling bumagsak siya. Biglang nagliwanag ang ticket ni Rick, kaya't kinuha niya ito at tuwang-tuwa nang malaman niyang pumasa siya sa unang exam at umalis sila ng hall ni Renette, Ngunit paglabas nila ay isang masamang amoy ang naamoy niya at nakita niya ang isang mayamang lalaki na lumapit kay Renette at agad na nagpakilala bilang panganay na anak ng pamilyang Dear Mute, at ito ay si Raster Dear Mute. Nakaharap na si Rick sa dalawang miyembro ng pamilya ng Dear Mute kaso ngayon, hindi si Rick ang pakay ni Raster kundi si Renette at sinubukan ni Rick na ipakilala ang sarili kay Raster, subalit ayaw nitong makipag-usap sa isang maskuladong lalaking may malaking edad. Bumalik si Raster sa pakikipag-usap kay Renette at sinabi na in love siya sa kanya o sa kanyang personality at nais niyang sumama si Renette sa kanya bilang pangalawang asawa at dito na nagpasya si Rick na huwag payagan si Raster. Humarap siya kay Renette at sinabi na siya ang girlfriend nito kaya't walang karapatan si Raster na magtangka pa at napansin ni Raster ang hawak na exam ticket ni Rick na nagpapahiwatig na siya ay F rank pa rin at natawa siya sa ideya na may kagaya ni Rick na nasa pinakamababang rank. Sinubukan ni Rick na depensahan ang sarili sa pagsasabing masyado ng matanda si Raster para mag-exam dahil mukhang 25 na siya, ngunit tumawa lamang si Raster at sinabing hindi siya eksaminin kundi isang A-rank adventurer at instructor para sa ikalawang bahagi ng exam. Sa paniniwalang na assert na niya ang kanyang dominance kay Rick, bumalik siya kay Renette at inimbitahan itong maghapunan kaso tinanggihan siya ni Renette at sinabing ang tanging lalaki na sasamahan niya ay si Rick lalo na't sobrang dami ng pabango ni Raster. Pagkatapos mag-spray ni Raster sa kanyang sarili, galit na galit siya at hindi matanggap na hindi niya makuha si Renette kaya't nangako siya na kung siya ang magiging in-charge sa exam ni Rick, plano niyang pahihirapan ito ng gusto at naniniwala siyang ito ang magpapamahal sa kanya kay Renette. Nang makaalis si Raster ay nanalangin si Rick na sana hindi niya ito makasama sa exam, ngunit napansin niyang nakayakap pa rin si Renette sa kanya, kaya't bigla siyang umatras sa kahihiyan. Humingi ng paumanhin si Rick kay Renette sa bigla ang pagtawag sa kanya bilang girlfriend, subalit sinabi ni Renette na hindi niya kailangang mag-sorry dahil ginawa niya iyon para mapaalis si Raster at sobrang ikinatuwa niya iyon, samantala si Raster ay nanginginig sa galit dahil hindi niya makuha si Renette bilang pangalawang asawa at natalo pa siya ng isang lalaking nasa gitna ng edad biglang dumating ang kanyang dalawang kapatid na nagrereklamo. Si Frey ay sinabihan na may matandang lalaki na nanggulo sa kanya habang si Angelica ay nagrereklamo na tinalo siya ng parehong matandang lalaki sa isang duelo at gustong gawing alipin kahit siya ang nagsimula ng pusta. Ang paraan ng kanilang pagsasalaysay ay parang wala silang kasalanan, kaya't galit na galit si Raster na mayroong maglalakas loob na ipahiya ang kanilang pamilya ng ganito, ngunit nang malaman niyang si Rick ang gumawa nito ay nagkaroon siya ng masamang ngiti dahil ngayon may dahilan siya para bumawi. Pagkatapos ng ilang sandali, magsisimula na ang map battles at sobrang kinakabahan si Rick tungkol dito at sinabihan siya ni Renette na maghinay-hinay sa exam, ngunit naniniwala pa rin si Rick na mahina siya at hindi niya maintindihan kung bakit kailangan niyang kumalma laban sa mga mas malalakas na tao kailangan din niyang mag-alala tungkol kay Raster dahil napakasama kung siya ang magiging in charge sa kanyang test. Biglang nakasalubong ni na Rick at Renette ang isang lalaking nagngangalang links na nagsabi na siya ang magiging in charge sa exam ni Rick. Kaya't agad na nagsaya si Rick dahil isa itong alalahanin na nawala at sinabi ni Lynx na nagulat siya na nais ni Rick na maging adventurer sa kanyang edad, ngunit hindi niya sinasabing masama ito sa katunayan ay naniniwala siya na nakaka-inspire na may determinasyon si Rick na abutin ang kanyang mga pangarap at naiintindihan niya ito dahil magkaedad sila, naging adventurer si Lynx noong 24 na taong gulang pa lamang siya, ngunit sa loob ng 20 taon ay nakamit lamang niya ang B-rank. Upang maabot ang kanyang mga layunin, kailangan niyang maging A-rank at nakita ni Lynx ang pagsisikap ni Rick at na-motivate siyang gawin din ang kanyang makakaya, excited siyang subukan si Rick sa darating na map battle kaso hindi siya magpapatalo rito. Sa kanto ay nakikita natin si Raster na may masama na balak habang naglalakad si Links pababa sa madilim na hagdanan, lumapit si Raster mula sa likuran ni Lynx na may dalang proposal na may doble ring banta, samantala ay naghihintay si na Rick at Renette sa locker room at tila mas maganda ang pakiramdam ni Rick dahil si Links ang kanyang instructor. Ngunit ilang sandali lang, may pumasok na nag-anunsyo na biglang nagkasakit si Lynx at hindi na siya makakagawa bilang instructor. Sa halip si Raster ang itinalagang kapalit at nagsimulang magpanik si Rick at sinabi ni Renette na malamang ay gumawa ng ilegal na paraan si Raster para mangyari ito. Dahil kapatid siya ni na Angelica at Fred, posibleng may galit siya kay Rick at nagsimulang mag-usap ang mga ibang eksaminis sa silid tungkol sa kung gaano kahirap magkaroon ng instructor na kagaya ni Raster, Bagaman iginagalang na miyembro ng pamilyang Dear Mute ay kilala rin siya sa tuwing siya ay nalulugod sa pagpapahirap sa mga F-rank adventurers. Taon-taon ay pumipili siya ng isang partikular na adventurer na kanyang pahihirapan at gagawin ang lahat para mapabagsak sila, masamang balita ito para kay Rick dahil siguradong galit na galit sa kanya si Raster at habang nagpapahirap si Raster sa isang random na eksamini sa labas, nagbibitaw siya ng sunod-sunod na ice blasts at nawala ng malay ang biktima. Ngunit habang iniinsulto niya ang eksamini dahil sa pagiging mahina, natigil ang kanyang kasiyahan nang makatanggap siya ng mensahe mula sa elite guard, samantala ay palakad-lakad si Rick sa loob dahil malapit na ang kanyang turn at hindi niya alam kung paano haharapin si Raster. Hindi maintindihan ni Renette kung bakit masyadong nag-aalala si Rick, dahil kailangan lang naman niyang talunin si Raster subalit naniniwala si Rick na imposible iyon dahil respetadong A-rank adventurer si Raster habang siya ay isang F-rank lang. Iniisip niyang mamamatay siya kung haharapin niya si Raster, pero kung umatras siya ay magiging tatlong beses ang kanyang normal na training, humarap si Renette kay Rick at tinanong kung talagang wala siyang tiwala sa kanyang kakayahan. Naniniwala si Rick na hindi siya sapat bilang adventurer dahil huli na siyang nagpalit ng trabaho at palaging sinasabi ng lahat na masyado na siyang matanda para dito. Kaso sinabi ni Renette na hindi niya dapat hayaang maapektuhan siya ng iniisip ng iba dahil ang mahalaga ay naniniwala siya kay Rick. Kahit hindi naniniwala si Rick sa sarili, gusto ni Renette na magtiwala siya sa kanyang paghusga at nang sinabi ni Renette na kaya niyang manalo. Nagpasalamat si Rick sa kanyang magagandang salita at binanggit niyang mas may kumpiyansa na siya ngayon. Bigla na lang lumapit ang isang bata kay Rick at inalok siya ng libreng hula at iginiit niya na wala namang masama kaya't kahit medyo nakakahinala ay pumayag siya. Habang paupo na si Rick ay napansin ni Renette ang isang magic circle sa upuan kaya't sinubukan niyang e-aware si Rick na ito ay isang patibong. Subalit huli na ang lahat dahil agad na teleport si Rick at matapos nito ay tinanggal ng batang nakakapa ang kanyang balabal at inamin na siya pala si Fred. Masayang masaya siya dahil nalinlang niya si Rick at gayon paman ay hindi niya naisip na magteleport din palayo, dahil galit na galit si Renet at sinira ang pader habang hawak siya sa kuelyo Tinanong ni Renet kung saan dinala si Rick at sa simula ay ayaw sabihin ni Fred. Ngunit pagkatapos ng na ilang nakakatakot na paggupit ng pilikmata at pagbanta na tusukin ang mata, inamin ni Fred na ang teleportation magic niya ay kaya lamang magpadala ng isang tao sa loob ng isang daang metro kaya't malapit lang si Rick. Samantala, si Rick ay biglang lumitaw sa tabi ng ilog sa likod ng training center at litong-lito kung paano siya napunta doon, bigla na lang dumating ang elite guard at sinabihan si Rick na sa kasamaang palad ay mayroon silang utos na bugbugin siya. Malamang ang elite guard ng Dick Mute Family ang nasa likod nito, kaya naisip ni Rick na sina Raster at ang iba pa ang may plano nito at ayaw nilang madumihan ang kamay ni Raster kaya't gagawin nila ang lahat para hindi makasali si Rick sa exam. Tinawag ni Rick na walang hiya ang Elite Guard dahil sinusubukan siyang pigilan para malate sa exam, ngunit itinama siya ng leader at sinabing ito ay isang koordinadong pag-atake ng Elite Guard na may mga B at A rank adventurers. Nararamdaman ni Rick na talagang wala siyang laban at habang iniisip niya kung ano ang gagawin Napansin niya ang ilang tao sa gilid at nang tignan niya ng mabuti ay natanto niyang mga senior members ng kanyang party ang mga ito, natatakot siya sa kanila higit pa sa elite guard at tumalun pababa ang kanyang mga kasamahan sa party at tinanong si Rick kung bakit siya naroon kung may exam siya. Sa takot para sa buhay ng elite guard, nagsinungaling si Rick na tinutulungan lang siya ng mga ito maghanda at nagalok si Brusan na sumama sa kanila kung magta-training sila, ngunit alam ni Rick kung gaano kahirap ang training kay Bruson kaya't sinubukan niyang sabihan ang leader ng elite guard na umalis na sila bago pa sila mapahamak. Hindi sineseryoso ng leader ang babala ni Rick at inutusan ang kanyang team na patayin si Bron, ngunit nang subukang umatake ang isa sa kanila ay nagkabasag-basag ang espada at nanatiling nakatayo si Bron na wala man lang emosyon sa mukha. Pinuri ni Bron ang lalaki dahil sa pagpapalakas ng kanyang katawan, ngunit nabigo siya na palakasin din ang kanyang sandata para hindi ito masira at nagalit ang lalaki at sinubukan niyang gamitin ang kanyang kamao, kaso ganoon din ang nangyari. Hinawakan ni Bron ang kamay ng lalaki at piniga ito hanggang sa maging kulay ube, gayon pa ay sinabi ni Bron na huwag mag-alala dahil may hilang magic siya para ibalik ang kamay ng lalaki sa normal. Napagtanto ng leader ng elite guard na nagkamali siya sa pag-atake sa mga ito at nagsimulang maunawaan kung gaano sila kalakas, habang nangyayari ito ay tinanong ni Muzzette si Rick kung talagang naroon ang Elite Guard para makipag-away sa kanya. Kinumpirma ito ni Rick kaya't sinabi ni Muzzette na siya na ang bahala sa mga ito sa isang mapayapang paraan, kinuha niya ang kanyang Super Fire Barrel MK3 Rifle at pinaputukan ang lahat ng tao sa loob ng saklaw, na nag-iwan sa kanila ng walang malay sa lupa. Sumigaw si Rick kay Muzzette dahil sa pagpatay sa lahat, kahit sinabi niyang aayusin niya ito ng mapayapa subalit tiniyak ni Mazette na wala pang patay at sinubukan ng isang lalaki na gawing hostage si Alice para magkaroon ng upper hand, ngunit hindi niya alam kung gaano kalaki ang kanyang ginawang pagkakamali. Sinabi pa ni Bron na mabuti pang umatras siya ng dahan-dahan kung ayaw niyang mamatay, ngunit hindi nakinig ang lalaki at sinampal pa si Alice at ito ang kanyang ikinasama ng kapalaran, dahil agad na inilipat ni Alice ang birthday ng lalaki hindi makapaniwala ang mga miyembro ng Elite Guard sa nangyari, ngunit napagtanto ng leader kung ano ang totoong nagaganap at sinabi niya sa kanila na si Alice ay isang prodigy na ang pinakamalakas na mage sa buong mundo kahit sampung taon pa lang siya. Si Alice at Dralmazet ay isang dwarf na napakahusay at kayang gumawa ng teknolohiyang hindi pa nakikita ng iba, si Bronson naman ay isang orc na may nakakamanghang lakas at talino at sila ay pawang mga S-rank adventurers, na nangangahulugang mayroon silang lakas na lampas sa karaniwang tao. Ang higit pa rito, sila ay bahagi ng isang party na binubuo lamang ng mga S-Rank Adventurers, at ito ang Orc feast at diakalain ng leader na makikita niya ang mga ganitong makapangyarihang tao sa personal, kaya't napagpasyahan niyang gawin ang matalino na bagay at magretiro agad mula sa Elite Guard. Gayunpaman ang natitirang mga tao na hindi nagretiro ay kinailangang harapin si Alice, kaya't sinubukan na lang ni Rick na huwag pansinin ang mga sigaw ng sakit at mag-focus sa kanyang exam, nakapunta si Rick kay Renette pagkatapos nitong asikasuhin si Fred at natagpuan nila si Links na bagbog sarado. Kinorner ni Raster si Links at tinanong kung ano ang kanyang pangarap, nang sabihin ni Links na gusto niyang magtayo ng paaralan para sa mga bata sa kanyang baryo, sinabi ni Raster na walang paki-alam sa mga batang iyon at binugbog si Links dahil sa pangangahas na mangarap. Ginawa ito ni Raster upang makuha si Rick at galit na galit si Rick dahil dito. Kung dati ay natatakot siya kaso ngayon ay puno na siya ng determinasyon na bugbugin si Raster. Si Rick ay papunta na sa arena at habang hinihintay ang sandaling iyon, nililibang ng noble ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsunog sa mga kawawang kaluluwa sa paghahanda para sa grand event. Sa gitna ng lahat ng ito ay inoobserbahan ni Adolf ang ability ng bawat kalahok at umaasang may makikita siyang may mataas na rank. Sa pamamagitan ng pagbasag sa ikaapat na pader, direkta niyang itinuturo sa atin na ang apat na dakilang pundasyon ng bawat adventurer ay pisikal na lakas, kontrol sa katawan, dami ng mana, at kontrol sa mahika. Sama-sama ang mga estadistikang ito ay nagdidikta ng kapangyarihan ng tao na nagtataglay nito. Si Adolf ay may likas na kakayahan na makita ang mga marka ng mga pundasyong ito sa ibang tao at upang patunayan ang kanyang punto. Ikinumpara niya ang pagkakaiba ng status ng isa sa mga kalahok ng event at ni Raster na may napakalaking dami ng mana na nagpapasakit sa mga mata ng binata Sa kanyang limitado na paningin, nakita ni Adult Sirik at hindi maintindihan kung ano ang ginagawa ng isang matandang lalaki na sinusubukan pa rin na maging isang adventurer Gayunpaman sa pag-analyze ng stats ng lalaki ay mas nag-aapoy ang kanyang mga mata kaysa sa dati Pagdating sa arena ay nilapitan si Rionet ng Adventurers Guild receptionist na si Alice Granger na sinusubukan na makipag-usap sa elf at sa isang sulok ng bleachers tinawag ni Alice ang kanyang kaibigan upang manood ng event malapit doon Nagulat si Alice nang makita ang isang orc sa arena habang tinanggihan ni Rionet ang alok ni Mate na umupo malapit sa kanya upang maiwasang maging biktima sa kamay ng elf dwarf dahil hindi ito nagtagumpay sa kanyang kaibigan ay sinubukan ni Mate ang kanyang swerte sa dating katrabaho ni Rick na may mahinahon na ugali. Binalaan ng elf na hindi dapat pagkatiwalaan ang lalaki at itinulak ang tao sa ibang sulok, tinanong ni Bron kung kumusta na ang promising rookie ng kanilang grupo at sinabi ni Rionet na papasa si Rick sa pagsusulit na ito ng walang malaking problema. Binalaan ni Alice na ang examiner para sa pagsusulit na ito ay isang rank A na laging nababaliw kapag humaharap sa mga baguhan, ngunit kahit na ganoon ay hindi iniisip ng orc na ito ay magiging problema at sa kabilang bahagi ng arena, tinutulak ni Angelica ang kanyang kapatid na bugbugin ang tanga na mukhang apat na taong gulang na hanggang sa makita niya ang kanyang bunsul na binubugbog at sumama sa kanya sa harap ni Rick. Binanggit ni Raster na siya'y nagulat na nakatakas si Rick sa kanyang mga gwardya, Ngunit expected na niya ito dahil sa marami mula sa gwardya niya na iyon ang mahina tulad ni Rick at ngayon ay haharapin na niya ang creme de la creme ng kaharian ng film, ang self-proclaimed genius na si Raster Demo. Matapos maramdaman ang kakaiba sa kanyang katawan, tinanong ni Rick kung bakit naging adventurer ang noble at sinagot nito na may talento siya dito at dagdag pa sa kanyang status kahit na siya ay isang tagapagmana, galit na galit sa kakulangan ng karangalan ng kalaban at iginiit ni Rick na hindi siya magpapatalo sa isang taong tulad nito. Nagbabalas si Raster na ang mga salita ay isang chip na pamamaraan, pinatunayan niya ang kanyang punto sa pamamagitan ng paggamit ng unang Nature Composite Magic at ito ang Ice Shot na nagpapatalsik ng yelong sibat malapit sa mukha ng ating bida. Iniisip ni Raster na natakot ang lalaki at hindi makakaiwas pero sa totoo Nanatiling mahinahon lang si Rick sa harap ng hamon gaya ng bilin ni Renet bago pumasok sa laban at bagaman nag-aalala siya, pinipilit niyang sundin ang utos ng elf. Sa kabilang banda, dahil hindi tumugon si Rick, ay iginiit ng noble na gagawin niya ang kanyang gusto sa paligid at sumisigaw ang kanyang mga kapatid para tapusin na niya ang lalaki, kaya't ginamit ni Raster ang Third Nature Composite Magic at ito ang Illuminated Flame. Nagulat si Rick na hindi ginamit ng kalaban ang anumang incantation para sa ganitong antas ng spell, sa kabila ng ingay ng mga apoy ay nanatiling hindi gumagalaw si Rick at nagkomento si Bran na napakaliit ng epekto ng atake, hindi man lang ito maituturing na isang seryosong pagsalakay laban sa kanyang estudyante. Nang makita si Alice na nag-aalala ay tinanong ni Bran kung alam ba niya ang apat na pundasyon at tama niyang pinangalanan ang mga ito, ipinaliwanag ni Bron na ang dami ng mana ay dapat paunlarin habang bata pa, hanggang sa edad na dalawampu. Dahil nagsimula si Rick sa buhay na ito sa edad na tatlumpu, ang tanging maaasahan niya ay ang kanyang sariling katawan at dahil dito ay nag-apply ang orc ng specific training kay Rick, nilagyan siya ng bigat habang naglalakad para lumakas ang pisikal na katawan niya upang mabawi ang kakulangan sa mana. Samantala ay nag si Raster ng The Cutting Hurricane ng Fourth Nature Composite Magic, Itinapon ito kay Rick at ipinaliwanag ni Bran na tinuruan niya si Rick na paunlarin ang kanyang katawan mula sa simula habang si Missy ang responsable sa pagtuturo ng magical control. Sinabi niya na minsan ay naglalaro lamang siya ng magic games kasama si Rick, sa wakas ay sinanay ni Rionet ang control ng katawan ng estudyante at sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon sa mga aktibidad na ipinraktis niya gamit ang Oracle Confist, naabot ni Rick ang antas ng isang S-rank na tulad ng iba pang miyembro ng organisasyon. Sa sandaling iyon, inilunsad ni Raster ang shockburn gamit pa rin ang fourth nature at napansin ni Rionet na hindi pa rin napagtanto ni Rick ang antas na naabot niya dahil siniguro ni Bruan na manatiling mababa ang tingin ng estudyante sa sarili, tulad ng araw na hindi niya mabasag ang bato at sinabi ng orc na kahit isang rank F ay kayang gawin ito. Sa gitna ng mga pagsalakay ni Raster ay patuloy niyang ginamit ang kanyang sorcery laban kay Rick nang may kasamaan, hinahamak ang isang third rate na kalaban na nagtangkang harapin ang isang maharlika at sa sobrang galit, nagbitaw si Raster ng napakaraming spells na ang alikabok mula sa mga pagsabog ay pumuno sa arena. Inamin niya na nag-overboard siya pero wala itong epekto kay Rick na muling lumitaw na walang malaking pinsala, na lalo pang kinagalit ng examiner at dahil dito ay tinaas ni Raster ang antas ng hamon sa pamamagitan ng paggamit ng physical fortification, na nagpapalakas sa kanyang lakas at bilis sa muli ay pinatalsik ni Rick ang kalaban na parang isang insekto at naisip na nauunawaan niya ang punto ni Rionette tungkol sa self-control at perseverance. Dahil nag-focus lamang si Raster sa kanyang innate talent ay napapabayaan niya ang sariling pagunlad, na nagresulta sa pagiging tanga sa kabila ng malaking dami ng mana. Sa pagkaunawang ito ay idineklara ng baguhan na hindi siya matatalo sa laban na ito kahit hindi ka nais-nais ang sitwasyon, patuloy na naniwala si Raster na nakalusot lang ang kandidato dahil sa swerte, kaya nagsimula siyang magcast ng kanyang unang enchantment spell habang hinihimok siya ng kanyang mga kapatid sa stands. Ginamit ni Raster ang third composite nature spell at ito ang flame elimination, na nagbitaw ng malawak na layer ng apoy sa kanyang kalaban na madali namang naharangan ni Rick, sa pagkakataong ito ay hindi maitago ni Raster ang kanyang pagkagulat. Ipinaliwanag ni Missy na ginamit ni Rick ang kanyang mahika ng may mataas na antas ng katumpakan upang harangin ang atake, dahil ang pagkakaroon ng mababang mana ay hindi nangangahulugang hindi ka makakabawi gamit ang mahusay na self-control. Sa kabila ng kanyang yabang ay inakusahan ni Raster ang kalaban ng pagiging mayabang, sinasabing tsamba lamang ang lahat ng pagharang niya at patuloy na tiwala sa kanyang kalamangan, napilitan si Raster na gamitin ang kanyang iron body upang matiis ang suntok ni Rick at sa takot na mamatay ng maaga. Galit na nagkumento si Angelica na natatalo ang kanyang kapatid sa isang lalaki na hindi pa nga gumagamit ng anumang pisikal na enhancement, sa parehong oras ay sa wakas ay inamin ni Raster na mas malakas ang taong ito kaysa sa isang rank E, ngunit iginiit na swerte lamang ang mga pag-atake ni Rick. Pagod na sa kayabangan ng noble, Binigyang din ni Rick ang hirap na kailangang tiisin ng isang tao upang hindi kilalanin ang lakas ng kalaban, lalo na't hindi siya gumamit ng anumang mahika sa laban kundi kontrol sa katawan. Patuloy na nagdududa si Raster at tinanong kung paano naging malakas ang taong ito sa loob lamang ng dalawang taon, lalo na't matanda na siya at sa pagkarinig nito mula sa isang spoiled na bata na laging may kaya pagdating sa pagkakataon sa buhay, ay personal na na-offend si Rick tinaguyod niya ang pagsasanay kung saan siya'y bilanggo sa loob ng pugad ng dragon, hanggang sa mamatay ang nilalang at lumangoy sa monster capture fluid hanggang siya'y malunod. Tinanong ni Alice kung ano ang kwentong ito at kinumpirma ni Bruan na hindi lamang nalunod ang lalaki kundi namatay pa ng ilang beses. Gayunpaman ang kakayahan ng orc na magpagaling ay sapat na makapangyarihan upang buhayin ang isang tao kung kamamatay pa lamang nito, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit napakalakas ni Rick dahil sa maaari siyang bumalik mula sa kamatayan upang ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay sa body reconstruction, isang regimen na hindi kayang gawin ng kahit sino. Kahit ihagis sa isang bangin o tamaan ng isang bato na kasing laki ng syudad ay maaari siyang bumalik sa buhay at ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay, sinabi ni Raster na pawang kasinungalingan ito dahil kahit na mayroon man ganitong kalupitang realm, wala raw motibasyon si Rick na pagdaanan ito. Sa kabilang banda, iginiit ng baguhang adventurer na siya ay katulad ni Nalynx at ito ang The Examiner, at si Rust na sa kabila ng kanilang edad ay patuloy pa rin sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Sa pagdinig ng usapang ito ay tinanong ng Noble kung ano ang layunin ni Rick, at mariing sinabi ni Rick na tatalunan niya ang pinakamalakas na halimaw sa mundo at ito si Kaiser Alpad, tinawanan siya ni Alpad at sumunod ang kanyang nakatatandang kapatid. Naalala ni Alice na lumabas ang halimaw na ito sa alamat ni Hiro Yamato, idinagdag ni Bron na si Kaiser ang huling layunin ng Oretulum Fist at sinabi ni Raster na ito ay isang batang pangarap, isang kwento ng diwata na hindi kailanman nagkaroon ng katotohanan. Pero wala ng pasensya si Rick sa pagiging mayabang ng noble at binaliwala na lamang siya, dahil dito ay nangako si Raster na tatapusin na ang laban minsan at para sa lahat at gumamit siya ng 7th Composite Nature Spell na tinatawag na Forest Rope na nagpigil sa galaw ni Rick, at nagsimula siyang bumigkas ng kanyang pinakamakapangyarihang kakayahan ng 8th Nature. Bilang resulta, isang higanteng kahoy na golem ang nilikha na nagpapagulat sa mga manunood ng event, sa loob ng bibig ng halimaw ay kinutsa ni Raster ang reaksyon ng kalaban na nag ng isang airshot gayun pa habang binibigyang diin ito ni Raster, itinuturo ni Rick na maaaring sinanay ng kalaban ang teknik na kanyang ginagamit ng maraming beses, pero siya ay nagsanay ng simpleng teknik na ito ng isandaang milyong beses at akala ng lahat ay nagsisinungaling siya, pero ipinaliwanag ni Bruan na posible ito gamit ang space-time magic. Kahit na ganito, hindi pa rin naniniwala si Raster sa lahat ng ito at tinapos ang pagconjure ng kanyang pinakamakapangyarihang spell at ito ang Divine Impact Dressel at sa kabilang banda, ginamit ni Rick ang simpleng shot ng First Composite Nature upang harapin ang golem. Sa isang suntok ay sinukat nila ang lakas, pero ang higanteng golem ang higit na nagdusa at unti-unting nabasag ang kanyang estruktura hanggang sa sumabog ito mula sa matinding pressure mula sa kabilang panig, Matapos iyon ay bumagsak si Raster sa lupa at buong ipinagmalaki na idineklara ni Rick na nananatiling buo ang kanyang pangarap. Matapos ang tagumpay ay pinuri ng Oric Holum Feast ang pagganap ng estudyante na sa wakas ay naunawaan na siya nga ay naging napakalakas, isang bagay na hindi niya alam hanggang sa oras na iyon at sa natalo na panig. Inaliw si Raster ng kanyang mga kapatid hanggang sa lumitaw siya sa harap ng Oric Holum Feast. Sinamantala ni Rick ang pagkakataon upang kutsain siya, Binanggit na ang isang elite na henyo ay tinalo ng isang hamak na karaniwang tao at nagbanta si Fred na magalit, pero sinabi ni Angelica na manatili siya sa lugar. Pagkatapos ay idinagdag ni Rick na pinili niyang mag ng husto sa ilang teknik, imbis na sa daan-daang walang silbing kapangyarihan at pinapayuhan ang noble na magsanay ng limitado na bilang ng mga spell at hindi kumbinsido, binalaan ni Raster ang estudyante na siya ang magiging examiner sa susunod na promotion test at kapag nangyari iyon, Pagdudurugin niya ang kandidato. Patuloy niyang tinawag si Rick na third rate at sinabihan siyang maghanda sa mga darating, tumakbo si Frida at Angelica kasunod ng kanilang nasugatan na kapatid pero huminto sandali ang dalaga upang batiin si Rick, isang bagay na hindi niya akalaing mangyayari. Kalaunan ay hinihayag ang mga resulta ng pagsusulit at tinawag ng responsable ang mga numero ng mga promosyon na kandidato isa-isa kalmadong naghihintay si Rick para sa mga napiling numero kasama si Narionet at iba pang mga eksaminis na malamang ay kinakabahan. Samantala ay kumakain si Alice kasama ang iba pang miyembro ng Oric Holum Feast at tinanong kung okay lang na sila bago ang anunsyo ng mga pumasa, lahat sila ay sumagot na walang dapat ipag-alala at nagkomento si Rionet na mas kalmado si Rick kaysa sa kanyang inaakala, ipinaliwanag niya na iniisip lang niya ang ilang mga bagay. Naalala ni Rick ang isang panahon sa kanyang kabataan nang magbasa siya ng isang libro, tungkol sa isang bayani na nakipaglaban sa ultimate na halimaw na si Kaiser Alpi upang makuha ang Akashic Records. Ngunit sa huli ay nabigo ang bayani na talunin ito, kaya't iniwan niya ang Akashic Records upang matagpuan ng mga susunod na henerasyon ng mga adventurer, ito ang sandali kung saan unang nagpasya si Rick na nais niyang maging isang adventurer tulad ng nasa kanyang storybook. Kaso ang kanyang ina ay hindi masyadong sangayon sa kanyang pagnanais na maging adventurer dahil delikado ang trabahong iyon, kaya't mahinahon niyang sinabi kay Rick na mas mapapanatag siya kung pipili siya ng ibang karera. Gayunpaman ang ama ni Rick ay mas hindi masyadong mapagbigay tungkol dito, sinabi kay Rick na dapat siyang kumuha ng tunay na trabaho bago sayangin ang kanyang buhay bilang isang adventurer at isang araw, Pagkatapos ng isang check-up ay binati si Rick ng kanyang doktor na nagsabi sa kanya na may taglay siyang likas na kakayahan. Hindi makapaniwala si Rick dahil ang likas na kakayahan ay napakabihirang katangian na nagpapaalala sa kanya kay Yamato at ito ang bayani, ngunit pinaalalahanan siya ng doktor na ang mga likas na kakayahan ay hindi basta-basta nagigising sa pamamagitan ng pagsumikap at tatagal pa bago niya magamit ang kanyang kakayahan. Gayunpaman, masayang masaya pa rin si Rick dahil isang hakbang na siya papalapit sa pagiging matagumpay na adventurer at sa wakas ay maipagmamalaki niya ito sa kanyang mga magulang. Kinabukasan ay nagising si Rick at sinabi sa kanyang mga kaibigan na may taglay siyang likas na kakayahan at kapag nagamit na niya ito, magiging kamangha-mangha ito. Ngunit ang mga araw ay naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan at sa wakas, kinailangan ni Rick na tanggapin ang katutuhan ng hindi kailanman magmamanifest ang kanyang likas na kakayahan. Nakiisa ang kanyang mga kaibigan sa kanya at hinikayat siyang subukan pa rin ang pagiging adventurer dahil karamihan sa mga adventurer ay walang likas na kakayahan, bukod pa rito ay maraming pera ang kinikita ng mga adventurer kaya't hindi masamang trabaho ito. Kaso ang dahilan kung bakit nais ni Rick na maging adventurer ay hindi para sa pera kundi upang maging tulad ng bayani na si Yamato, kaya't dahil hindi niya kayang maging uri ng adventurer na inaasam niya, nagpasya siyang kumuha ng tunay na trabaho. Sinabi ni Rick sa kanyang mga magulang ang kanyang desisyon at labis silang natuwa na sumuko na si Rick sa kanyang mga pangarap at handa ng kumuha ng trabaho tulad ng isang normal na tao. Lumipas ang ilang taon na natuto si Rick sa trabaho bilang receptionist at pinapanood ang maraming adventurer na isinasabuhay ang kanyang pangarap. Habang lumilipas ang panahon, naging manhid si Rick sa realidad hanggang sa tuluyan niyang tanggapin ang kanyang payak na buhay at masaya sa oras na ginugugol niya kasama ang mga kaibigan at pamilya. Isang araw habang tinitingnan ang kanyang mga lumang libro, nakita niya ang storybook ng mga legendary adventures ni Yamato. Ngunit ngayon ay isa na lamang itong lumang kwentong pambata na dati niyang pinaniniwalaan, pumunta si Rick sa trabaho kinabukasan at si Alisa nakakahire pa lamang, ay nahihirapan sa dami ng papeles at lumapit si Rick upang tulungan siya ng kaunti at pinapaalala na hindi kailangang magmadali sa pagkatuto dahil matututunan din niya ito sa paglipas ng panahon. May isa pang bagay na nais sabihin ni Rick dahil sa nakikita niya sa bayan na mas nagiging aktibo ang mga halimaw at kaya't malamang na may quest na ibibigay upang sugpuin ang mga ito, nagpasalamat si Alisa sa heads up dahil may hahanda na niya ang mga form ng maaga. Nang umalis si Alisa upang gawin ang papeles, lumapit ang isang adventurer na kaibigan ni Rick at may ipinakita sa kanya na kakabalik lamang mula sa kanyang promotion exam, at ipinagmamalaki ng kaibigan ni Rick na opisyal na siyang B-rank adventurer mula sa araw na iyon. Masaya si Rick para sa kaibigan niya, pero hindi niya maitatanggi na naiingit siya dahil nakikita niyang natutupad ng iba ang kanyang pangarap na maging adventurer at upang malabanan ang ingit, ginawa ni Rick ang karaniwang ginagawa ng isang responsable na adult at doon ay naglasing siya hanggang madaling araw upang mawala ang sakit. Ngunit kahit sa pagkalasing niya ay malinaw ang pagkakaiba nila ni Zaid, na promote si Zayd hanggang B-rank at isinasabuhay ang pangarap ni Rick at habang si Rick ay nakaupo sa parehong upuan sa loob ng labing apat na taon, at ang tanging mayroon siya ay isang stable na kita at ilang pagtaas sa sahod taon-taon. Hindi naman sa iniisip ni Rick na nasayang niya ang kanyang buhay, pero hindi niya maiwasang magtaka kung gaano kalayo na sana ang narating niya kung pinili niyang maging adventurer noon at bigla niyang narinig ang isang kaguluhan sa gitna ng bayan at pumunta siya upang tingnan kung makakatulong siya. Subalit kinabahan siya nang makita ang isang mid-rank hand troll sa lungsod at sa normal na sitwasyon, tatakbo na sana si Rick palayo pero napansin niyang may babaeng dumaan sa harap ng troll at hindi niya kayang tumayo lang habang may nasasaktan, kaya tumakbo siya sa harapan ng babae upang protektahan ito mula sa troll kahit hindi naman talaga niya ito mapipigilan. Habang papalapit ang halimaw ay inihanda ni Rick ang sarili para sa malupit na kamatayan. Pero bago pa mangyari iyon ay lumabas si Renette sa harap ni Rick at pinagpirapiraso ang halimaw at sinabi niya kay Rick na pinahahalagahan niya ang pagsubok nitong protektahan siya, pero walang dahilan para mag-alala sa kanyang kaligtasan dahil isa siyang bihasang adventurer. Matapos noon ay naglakad sila ni Renette at nagpakilala sa isa't isa, sinabi ni Rick na humanga siya sa lakas ni Renette kaya tinanong niya kung birang adventurer ba siya at binanggit ni Renette na hindi siya birang kaya't inakala ni Rick na A-rank siya at namangha siya dahil bihira lang makakilala ng A-rank adventurer sa bayan. Kaso muling itinama ni Renette ang akala ni Rick at ipinakita ang kanyang S-rank badge at walang kapantay ang pagkabigla ni Rick, ang mga S-rank adventurer ay napakalakas at napakabihira kaya ito ang unang pagkakataon na nakilala niya ang isa at sa katunayan, may mga chismis na ang HQ ay sinasadya na alisin sila sa mga lokal na guild registers at diretsyong minomonitor ang kanilang mga misyon hindi makapaniwala si Rick na makikilala niya ang isang legendary adventurer at dahil naroon si Renette, sinabi niya na may kakaiba siyang tanong kaya nagmakaawa siya na huwag siyang pagtawanan ni Renette. Tiniyak ni Renette na hindi pa siya tumawa kahit isang beses sa loob ng siyam na taon pagkatapos ng kanyang ikasyam na kaarawan, pero hindi sigurado si Rick kung dapat ba siyang maging proud dito. Sinabi ni Rick kay Renette ang pangarap niya noong bata pa siya na maging adventurer at talunin si Kaiser Alpet, kaya gusto niyang malaman kung sa tingin ni Renette ay kaya pa niyang matupad ang pangarap niya kung susubukan niyang maging adventurer sa edad na tatlumpo. Matapos makita kung paano kumilo si Rick nang akalain itong nasa panganib siya, sigurado si Renette na may taglay siyang tapang na kailangan upang maging adventurer pero kailangan malaman ni Rick ang kahalagahan ng mono reserves para sa mga adventurer. Sinabi ni Rick na alam niya na mahirap mag-develop ng mono reserves maliban kung nagawa ito noong kabataan, pero ang mahirap ay isang understatement ayon kay Renet dahil halos imposibleng mag-build ng mono reserves kapag tumanda na. Dahil dito ay kailangang maging tapat si Renet kay Rick at sinabi niyang sa tingin niya ay hindi na magiging adventurer si Rick kung magsisimula siya ngayon, inaasahan na ni Rick ang ganitong sagot pero masakit pa rin itong marinig. Sa wakas ay natagpuan ni Rick ang closure sa katutuhan ng isang S-rank adventurer ang nagsabi sa kanya, kaya't wala nang ibang magagawa kundi tanggapin ang kanyang pangkaraniwang buhay. Humingi ng paumanhin si Renet kung nasaktan niya ang loob ni Rick, pero sabi ni Rick na ayos lang iyon dahil pinahahalagahan niya ang katapatan ni Renet, dagdag pa na hindi araw-araw na nakakakilala siya ng isang babaeng kasing ganda niya kaya niyaya niya si Renet na kumain minsan, kahit ito'y pabiro niya lang na sinabi. Ngunit agad na pumayag si Renet sa kanyang imbitasyon at nag-alok na magkita sila kinabukasan para sa kanilang date, kinabukasan ay nasa maganda talagang mood si Rick kaya nais niyang magtrabaho ng mas masigasig kaysa sa dati. Kahit dumating si Zed at ipinagyabang ang kanyang bagong B-rank status, hindi man lang nagpakita ng kahit konting inggit si Rick at binati pa siya ng swerte sa kanyang susunod na quest at pagkatapos ng araw, masayang naglalakad si Rick pa uwi para makipagkita kay Renette at medyo umaasa na baka magsimula silang magdate kung magiging maayos ang kanilang lakad. Ngunit narinig niya ang mga tao na sumisigaw na may mga halimaw na sumasalakay. Imbis na dapat makikipagkita siya kay Renette ay inisip ni Rick na baka nakikipaglaban na ito sa mga halimaw kaya't nagmadali siyang puntahan ito. Bagaman mukhang kaya naman ni Renette ang mga halimaw, marami pa rin ang papalapit kaya sinabi ni Renette kay Rick na tumabi na lang habang hinaharap niya ang mga halimaw, sandali lang ay natabunan na ng mga pira-pirasong halimaw ang lugar at mukhang hindi pa man lang pinawisan si Renette. Ngunit bigla niyang naramdaman ang isang bagay na nagbalik ng mga alaala ng kamatayan ng lahat ng mahal niya, at dahil sa trauma ay bumagsak siya sa kanyang mga tuhod at habang nakakarana si Renette ng panic attack, may dumating na halimaw at si Rick ay walang kakayahan para ipagtanggol siya. Sa kabutihang palad ay sumagip si Zaid sa huling segundo at niligtas silang dalawa, nagpasalamat si Rick pero hindi rin niya alam kung bakit naroon si Zaid at nang dumating ang dalawa pang adventurer para tumulong, sinabi ni Zaid kay Rick na naglabas ang guild ng emergency quest para sugpuin ang mga halimaw kaya't nagmadali silang tumulong. Dahil nandyan na sila, sinabi ni Zaid kay Rick na iligtas na niya si Renette habang hinaharap nila ang natitirang mga halimaw at habang nakikipaglaban ang mga adventurer sa mga halimaw, napagtanto ni Rick na kasing inggit pa rin siya sa kanila tulad ng dati. Nang makabawi na si Renette ay binalaan niya si Rick na delikado para sa kanya na manatili roon, Sinubukan ni Rick na i-assure siya na kaya ng mga B-rank adventurer ang natitirang mga halimaw, pero sinabi ni Renette na hindi sila magiging sapat para sa paparating na panganib. Binanggit ni Renette na may dragon sa malapit at hindi niya ito kayang harapin dahil sa mga taong hindi niya napagtagumpayan ang trauma, na nagdudulot ng pagkawala ng kontrol sa kanyang magic tuwing nakakaramdam siya ng dragon. Hindi makapaniwala si Rick na may dragon sa lugar na iyon, pero sa susunod na sandali ay may lumipad sa itaas at nakita ni Rick ang dragon na tinutukoy ni Renette. Ayon sa rekomendasyon ng guild at kung ang isang adventurer na mas mababa sa A rank ay makakatagpo ng dragon, ang tanging magagawa nila ay tumigil at magdasal na umalis ang dragon. Ngunit natakot ang isang magician at ginawa ang eksaktong sinabi ng patakaran na huwag gawin na nagresulta sa pagkawasak ng buong B-Rank Group at wala sa kanila ang may kakayahang labanan ang Dragon kaya't sinabi ni Zaid na tumakbo na sila. Kaso habang tumakas ay natagpuan nilang nakulong sila sa isang barrier na nilikha ng Dragon at mukhang hindi balak ng Dragon na may makaligtas sa kanila at wala silang laban dito, ngunit nagsimulang maglakad si Rick papunta sa Dragon at sinabi ni Zaid na huminto si Rick dahil wala naman siyang magagawa bilang isang receptionist pero sa pananaw ni Rick, kung mamamatay na rin lang siya ay mas mabuting harapin niya ito at mamatay bilang isang adventurer. Naisip ni Rick na magiging mas maayos ang pakiramdam niya kung sumuko siya sa kanyang pangarap na maging adventurer, pero nararamdaman pa rin ni Rick ang apoy sa loob niya na nagtutulak sa kanya na abutin ang kanyang pangarap. Pumulot siya ng bato at inihagis ito sa dragon at wala itong epekto. Subalit ang katapangan ni Rick ay nagbigay inspirasyon sa ibang mga adventurer na subukan ang kanilang makakaya kahit alam nilang matatalo sila sa huli. Nagsimula silang magbitaw ng lahat ng kanilang atake sa dragon, pero hindi ito gaanong nakaapekto maliban sa pagpapagalit sa dragon na gumamit ng kanyang fire breath, napagtanto ni Zade na magiging masama ang sitwasyong ito kaya ginamit niya ang kanyang iron body skill para protektahan ang lahat. Kahit na buhay sila ay nakaranas pa rin sila ng malaking pinsala mula dito at mula sa nagliliyab na kaguluhan, tumayo si Rick at lumakad patungo sa dragon at sinasabing matutupad niya ang kanyang pangarap kahit ano pa man ang mangyari. Ginamit ng dragon ang paan ito upang matapakan si Rick ngunit sa bingit ng kamatayan, nagising ang natutulog na innate skill ni Rick na nagbigay sa kanya ng lakas na kinakailangan upang mabuhay at may tulak ang dragon ng madali, ang dami ng magic na umagos mula sa kanyang katawan ay kitang kita at napagtanto ni Rick na ito ang kanyang innate skill. Kahit nais niyang nagising ito ng mas maaga ay mas mabuti ng huli kaysa sa wala, ngayon na may lakas na siyang lumaban ay mas kumpiyansa si Rick na harapin ang dragon at habang nagpapakawala ito ng isa pang pag-atake, hiniunat ni Rick ang kanyang kamay at hinarang ang apoy gamit ang kanyang magical energy. Nang makakuha siya ng pagkakataon na gumanti, Pinakawalan ni Rick ang isang suntok na tumatagos sa katawan ng dragon at pinatay ito sa isang iglap, matapos ang lahat ay bumalik si Rick sa normal at bumagsak sa lupa. Nang magising siya ay nasa ospital na siya at labis na nasasaktan at nandoon din si Renette, sinabi kay Rick na nasobrahan ang lahat ng magic circuit sa kanyang katawan noong laban sa dragon, kaya dapat ay patay na siya. Walong araw siyang walang malay at buong panahong iyon, Naghihintay si Renette sa tabi ng kanyang kama dahil gusto niyang personal na imbitahan si Rick na sumali sa party na kinabibilangan niya at ito ang Oracle Confist. Ang layunin ng party ay talunin si Kaiser Alipate na katulad ng pangarap ni Rick. Matapos makita si Rick na lumaban ng may tapang kahit wala siyang kapangyarihang manalo, tiwala si Renette na kayang lumakas ni Rick at lumaban kasama ang S-Rank Party at maging isang adventurer, ito ang unang pagkakataon na sinuportahan ng kahit sino ang pangarap ni Rick na maging adventurer kaya't napaluha siya sa tiwala ni Renette sa kanya. Bumalik tayo sa kasalukuyan kung saan opisyal na nakapasa si Rick sa kanyang E-Rank exam kaya't sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay masasabi niyang isa na siyang adventurer. Alam niya na lahat ng ito ay dahil sa kanila at si Rick nung nakaraan na hindi sumuko. Kaya ngayon sa wakas ay itinaas niya ang kanyang kamay at sumigaw sa buong mundo na siya ay isang adventurer at ikinwento rin niya ito kay Laurot na bumati sa kanya. Ikinwento rin ni Laurot na malapit na siyang madischarge at kapag nakalabas na siya, gusto niyang uminom kasama si Rick at pumayag naman siya kaya't sinabi ni Laurot na gusto niyang bisitahin siya sa bahay at makilala ang kanyang grupo. Nagulat si Rick pero pumayag pa rin siya basta't dumating si Laurot na handa. Pagkatapos ng usapan nila ay nakita natin si Laurot na naglalakad sa kagubatan, handang-handa gaya ng sinabi ni Rick at ayon sa mga direksyon ay nakarating siya sa kastilyo kaso napansin niya na napunta siya sa kastilyo ng hari ng mga demonyo, kumakatok siya sa pinto at binati siya ni Rick na nagbigay ng mainit na pagtanggap. Sa loob ay nakita nila ang magandang hardin at sinabi ni Rick na wala ni isang halimaw ang lumalapit dito, tinanong ni Laurat kung bakit kailangan niyang maghanda at sinabi ni Rick na malalaman niya rin ito at nang pumasok sila sa pangunahing bahagi, sinalubong sila ng isang batang babaeng may pulang buhok na agad umatake sa kasama ni Rick gamit ang magic na may level 6 na magic power. Agad na niligtas ni Rick ang kanyang kasama at pinagsabihan ang bata na huwag gumamit ng magic sa kastilyo, iginiit rin ni Rinnet na ang bata ang magbabayad sa mga nasirang gamit mula sa kanyang budget sa pagkain, nangako ang bata na hindi na niya ito gagawin muli basta't wag lang tanggalin ang kanyang pagkain. Sinabi ni Rick sa kanyang kasama na maglaan muna siya ng oras kasama ang bata. Kaya si Lawrot ay pumunta sa ibang silid at doon ay nakita niya ang kanilang kaibigang si Rubio na may ginagawang nakakahinalang bagay. Binabati ni Lawrot si Rubio at tinanong kung gawa ba ito sa bakal. Ipinaliwanag ni Miset na ang Ultra Reventocose's Number no. 6 Patricia Revised Version ay isang bagay na ginawa niya bilang libangan at hiniling kay Laurot na subukan ito at nang gamitin niya ito gamit ang magic, nasira hindi lang ang target kundi pati na rin ang lupa sa paligid. Nagulat siya at naisip na kung magagawa ito ng maraming beses, magbabago ang mga digmaan magpakailanman at habang naglalakad siya sa iba pang pasilyo ay nakasalubong niya ang isang orko na binati siya at pinalakad papasok, sa loob ay nakita niya ang maraming aklat at sinabi ng Orko na ito ang kanyang silid at personal na aklatan. Nalaman ni Laurot na ang Orko ay isang intelektwal, tinanong niya kung nababasa na ba niya ang lahat ng aklat at ipinaliwanag ng Orko na karamihan ay oo, ngunit kamakailan ay nagtuturo siya kay Rick at interesado si Laurot kaya tinanong siya ni Brownstone kung gusto ba niyang mag-training. Hindi niya pinalampas ang pagkakataon at hiniling na turuan siya at tumayo ang orko at kahit na natatakot si Laurot ay hindi siya umatras. Natuwa ang orko dahil nakita niya ang parehong liwanag sa mga mata ni Rick at dinala ni Brownstone si Laurot sa kagubatan para mag-training na gaya ng ginawa niya kay Rick. Nagulat si Rick sa tapang ni Laurot at nakita natin siya na nagpaalam sa kanyang buhay at pamilya. Tulad ng ginawa ni Rick at siya ay nahulog mula sa mataas na lugar kaso sa kabutihang palad, hindi siya namatay dahil eksaktong bumagsak siya sa bitag na inilagay ni Rinat. Ang malaking halimaw na iyon ay mga supply lang para sa hapunan at nang bumaba si Laurot ay nagpasalamat siya sa elf, at tinanong siya nito kung si Mr. Brownstone ba ang gumawa nito at kinumpirma niya iyon at binanggit ng orko, na dapat siyang tumakbo pababa ng isang burol na talagang isang bangin. Ngunit sa kabila ng lahat ng inaasahan ay itinulak siya nito at kung bumagsak siya sa lupa, tiyak na mamamatay siya at alam ni Rinat na ganoon nga ang mangyayari, at sinabi niya na si Mr. Brownstone ang pinakamaraming beses na nakapatay kay Rick. Lubos na nagulat si Laurot at piniling magpanggap na mali ang narinig niya kaso dumating ang malaking orko para dalhin siya muli, pagkatapos ng ilang beses na muling nabuhay ay napagod siya at sinabi na ang buhay ay maganda at nang makita niya si Rick, pinaalalahanan siya nito na huwag maniwala sa sinasabi ni Brownstone o ng iba pa dahil palagi nilang minamaliit ang mga bagay. Ngunit iba ang realidad at sinabi ng batang babae na may pulang buhok na gusto rin niyang maglaro kasama ang bagong lalaki, hindi ito pinayagan ni Rick dahil alam niyang susunugan siya nito hanggang mamatay at pagkatapos nito, nagsimula silang kumain. Habang nagsisilbi ng pagkain si Rinat sa lahat ay napansin ng bagong kaibigan na siya ay mabait, tinanong niya si Rick kung hanggang saan na sila ni Rina at kaso iginiit ni Rick na wala silang ganon na klaseng relasyon, isa lang siyang boring na lalaking 40 years old. Sinabi ng lalaki na ang agwat ng edad ay hindi mahalaga dahil ang asawa niya ay 20 taon ang tanda sa kanya, binanggit niya na ang pagiging tama sa oras ay ang sikreto sa pakikipagrelasyon at nang marinig ito, nagulat si Rick sa pagiging makumbinsi nito. Pagkatapos ay nagsimula na ang grupo sa masarap na pagkain at habang nagdadala pa ng pagkain si Rinat, binanggit ng Orko na dapat niyang tulungan siya at nagpunta si Rick sa kusina. Habang nagsimula si Laurot ng paksa sa usapan ay naaalala niya na may likas na kakayahan si Rick at nais niyang makita ito. Sinabi ng malaking Orko na ang kakayahan ni Rick ay naa-activate lamang sa tiyak na mga sitwasyon at hindi niya ito makontrol, kahit na hindi niya magamit ang kakayahan at armas ay kinikilala siya ng grupo na may kaparehong antas ng isang SS rank level, ang kanyang kakayahan na tinatawag na reckless Soul ay madaling tatalunan ang lahat sa grupo. Sinamantala ni Brownstone ang pagkakataon na magtanong dahil nagtatrabaho siya sa Central Guild ng Adventurers, tinanong niya kung kilala niya ang mga magic gems na tinatawag na The Six Gemstone, Kinumpirma ito ng lalaki at ipinaliwanag ng malaking orko na ang anim na gemstones ay mga magic gems na nagbubukas ng pinto ng spiral ng pinagmulan kung saan natutulog si Kaiser Alzapat. Ang mga gemstones na ito ay na lamang kada 200 taon at sa kabutihang palad ay nasa panahon sila ng paggising nito kaso alam din nila na kapag nangyari ito, maglalabas ito ng napakalakas na magic at tinanong si Laurat kung may narinig ba siya na may kaugnayan dito. Ngunit wala siyang maisip sa ngayon kaya sinabi niya na susuriin niya ang seksyong confidential at ibibigay agad ang impormasyon kapag mayroon na siya. Hiniling din ni Laurot ng bagong payo dahil noong sinubukan niyang tumulong, nakaramdam siya ng panghihina dahil nagawa lahat ni Rinat ng maayos at hindi siya nakahanap ng pagkakataon para makatulong, lumipas ang maraming araw at nang makuha nila ang impormasyon ay agad na sinubukan ni na Laurot at ang batang babae at ni Brownstone na kumpletuhin ang misyon. Ngunit hindi sila pinayagan at sinabi ni Brownstone sa receptionist na ang misyon ay nasa level 82, kaya hindi dapat ito maging problema para sa kanila kaso sinabi ng receptionist na hindi niya maaaring ibigay ang misyon dahil kailangan ng dalawang tao na level A, o mas mataas at isang grupo ng hindi bababa sa apat. Dahil tatlo lang sila ay hindi nila matatanggap ang misyon at nalaman ni Brownstone ang problema at nagpasalamat sa ating bida sa tulong, nang malaman nilang kulang lang sila ng isa ay tinanong ni Brownstone kung maaari silang humingi ng tulong, pinakilala nila ang isang babae na nagwawalis at ito ay si Ray Lucas. Bagaman siya ay isang adventurer na nasa rank F at ito ay sapat na para sa misyon, agad siyang sumali sa kanila at habang naglalakbay ay sinabi ni Ray Lucas na may isang kaibigan na nagsabi sa kanila na makikita nila ang mga magic stones na hinahanap nila, ngunit delikado iyon dahil maraming halimaw ang naaakit nito. Sinabi ni Ray na huwag mag-alala dahil kaya niyang talunin ang anumang halimaw na makakasalubong nila, kahit na nagsisimula pa lang siya bilang rank F ay alam niyang makakaabot siya sa rank A at tinanong ni Ray Lucas si Rick tungkol sa kanyang rank at sinabi ni Rick ang totoo. Inisip ni Ray na isa siyang matandang adventurer, ngunit mabait naman siya at nang makita nila ang isang pulang ilaw sa malayo ay nagtungo sila roon at samantala, si Miset ay nagpapahangin sa palda ni Rinette gamit ang isang invisible tube air. Nang malapit na siyang makita ng lahat ay biglang nawala si Rinat at lumipat sa likod niya. Sinira ni Rinat ang aparato ni Miset bilang parusa sa kanyang kalokohan at balik sa ating tatlong bida. Si Ray ay natatakot nang makita nila ang isang wyvern. Tinanong niya kung may plano sila para talunin ang halimaw na iyon. Kinumpirma ng malaking orko na mayroon silang plano kaso pinatay niya ang wyvern gamit ang isang malakas na sampal habang sinasabing ang plano niya ay patumbahin lang ito, alam niya na kung papatayin niya ito ay mas maraming halimaw ang maaakit. Pero para sa kanya ay walang saysay iyon dahil siguradong ang sampal na iyon ay magdadala ng lahat ng halimaw sa kagubatan, habang umiiyak ay hiniling ng malaking orko kay Rick na dalhin siya sa ibang lugar dahil alam niyang marami pang halimaw ang darating at tama nga siya. Gayunpaman ay madali silang natalo ni na Brownstone at Alistair, Napakabilis nilang nagawa ito na kahit isang wyvern ay lumipad at bumagsak malapit sa babae at nang tumingin siya nakita niya ang isang malaking buhos ng apoy at iba pang wyvern na lumilipad. Ngunit sa harap ni Rick ay lumitaw ang isang pulang wyvern na mas malakas kaysa sa iba at sinabi ni Ray kay Rick na mas mabuting tumakas sila, kaso hiniling ni Rick na siya na lang ang tumakbo dahil siya ay lalaban sa halimaw at narinig ito ni Ray at nagpasya siyang manatili at lumaban. Naaalala ang mga salita ni Yamato na hindi niya iiwan ang kanyang mga kakampi. Pinuri siya ni Rick at hiniling na protektahan niya ang kanyang likuran, ngunit sa loob ng isang segundo ay pinatay ni Rick ang halimaw gamit ang isang suntok na sobrang bilis na hindi man lang nakapag-conjure ng support spell ang babae, masaya si Rick dahil nakumpirman niya na napakalakas niya. Kaso ang babae ay hindi makapaniwala dahil akala niya si Rick ay isang ranky lamang, Pagbalik sa guild ay iniisip pa rin niya ang nangyari at naalala ang pamamaalam nila at natuwa siya ng malaman na ang wyvern ay lulutuin ni Rinette, sinabi ng leader ng guild na ang grupong iyon ay espesyal at kinikilala bilang pinakamalakas na grupo sa kontinente. Tinanong ng babae ang leader kung sa palagay niya ay makakarating siya sa rank S tulad nila, pero bago pa man makasagot ay dahil sa sobrang excitement ay nagpunta siya agad para mag-training. Iniwan ang kanyang paglilinis at ang layunin niya ngayon ay umabot sa level E tulad ni Rick. Lumipat ang eksena sa malaking orko na nagsabing nahanap nila ang isa sa anim na gemstones na nasa pugad ng mga wyvern, ito ang crimson flower gem na may napakalakas na magic power at alam nilang gamit ang magic ng gem na ito, matutunton nila ang iba pang gemstones. Ginamit ni Miset ang 6th level elemental magic upang makagawa ng mapa ng isang napakaunlad na lungsod, Nakilala ni Bran na ang mapa ay ang Antopia at kilala para sa kanilang Coliseum at Martial Arts at tama nga siya, dahil may isang batang babae na may ponytails na nakikipag-duel doon at ito ay isang karakter na kilala natin. Ayon sa kwento, apat na raang taon na ang nakalipas ay mayroong isang maliit na bansa na karamihan ay desyerto, ang ikaapat na hari na si Alexander Herotopia, ay bumisita sa isang pamayanan na tinatawag na Knuckle Percy at nagtayo ng Coliseum doon. Nagdaos siya ng mga laban at si Haring Alexander mismo ay nakipaglaban ng walang gamit na sandata kundi ang kanyang sariling katawan lamang. Siya ang nanatiling walang talo na kampyon sa 10,000 laban at ang mga gustong makita siya ay nagtipon mula sa iba't ibang bahagi ng kontinente. Hindi nagtagal. Ang kaharian ay naging isang malaking bansa na puno ng sigla at ganito na buo ang kaharian ng Herotopia. Karating lang ni Narek, Bran at Rionette sa kabisera ng kahariang iyon at habang tinitingnan nila ang napakalaking rebulto ng tinaguriang hari ng na si Haring Alexander, nabanggit ni Brown na nais sana niyang makipagsagupaan dito kahit minsan lang. Pero sinabi ni Rick na kung nangyari iyon ay malamang na mawawala ang buong kaharian, nagkomento si Rionette na sa pinagmulan ng kaharian, ang negosyo ng labanan para sa aliwan ay sumigla sa Herotopia at ang pagiging isang mandirigma ay isang tanyag na propesyon at tinatawag silang mga progelist. Kahit na interesante ang kaharian ay pinaalalahanan nila ang kanilang mga sarili na mayroon silang layunin at ito ay ang kolektahin ng anim na hiyas. Gayunpaman wala silang swerte sa simula dahil tuwing nagtatanong sila ng impormasyon, ang mga tao ay agad tumatakbo palayo kapag nakita ang nakakatakot na presensya ni Bran at sa sandaling iyon, Nakita nila ang isang lalaki na nanghaharas ng isang babae at si Bran ay hindi nagatubiling lapitan ito para tanungin. Sinubukan ng lalaki na magpakita ng tapang, pero natalo siya ni Bran sa loob ng isang segundo na agad namang nagbigay ng galang sa kanya at ipinakita ni Bran sa kanya at sa babae ang bato ng mahika, at pareho nilang sinabi na pamilyar ito sa kanila na nakita na nila ito dati. Bago pa sila makasagot o maalala ay naputol sila nang ingay mula sa isang kumpol ng tao sa unahan ipinaliwanag nila na iyon ay ang parada para sa anunsyo ng paligsahan ng hari ng kamao na dalawang buwan na lang bago ito magsimula, at ito ay isang paligsahan ng pakikipaglaban upang matukoy kung sino ang kampiyon na pinupuntahan ng mahigit limandaang libo na tao bawat taon. Pagkatapos ay nakita nila ang limang beses na kampiyon ng paligsahan ng hari ng kamao na si Kerwan Weewol, na tatlong beses nang naging kampiyon sunod-sunod at nang tinitigan ng mabuti ng lalaki at ng babae, Nagulat sila nang makita ang belt ng kampyon na suot ni Kerwan at sa gitna nito ay mayroong bato na katulad ng kanilang hinahanap. Nakilala ni Bron ang bato bilang isa sa anim na hiyas at ito ang gintong soberano. Pagkatapos noon ay binisita nila si Kerwan sa gym kung saan siya naruroon at bagamat hindi maipaliwanag ng maayos ni Rick kung ano ang kailangan nila mula sa kanya, umuusad si Bron at agad namang nakilala siya ni Kerwan. Hindi na pinaligoy-ligoy pa ni Bron at sinabi kay Kerwan na gusto niyang makuha ang belt nito, ang tono ni Bron ay nagdulot ng kaunting pagkalito kaya nilinaw niya na ang hiyas na nasa sinturon ay pag-aari ng kanilang kasamahan matagal na ang nakalipas, at matagal na nila itong hinahanap. Nangako siya na ibabalik ang belt at ihahanda ang isang kapalit na hiyas, ngunit hindi ito nagustuhan ng trainer ni Kerwan kaya sinubukan nitong tawagin ang seguridad, subalit pinigilan siya ni Kerwan at sinabing naniniwala siya sa kanila dahil may kakaiba sa kanyang pangamoy at nagsasabi ito sa kanya na hindi sila nagsisinungaling. Kahit na ganoon ay hindi niya basta-basta ibibigay ang belt dahil espesyal ito para sa buong Herotopia, naintindihan ni Bron ang rason ni Kerwan kaya tahimik siyang umalis at pagkaalis nila ay tinanong ng trainer ni Kerwan kung talagang okay lang na pinakawalan sila, sinasabing dapat ay tinawag na nila ang seguridad. Ngunit sinabi ni Kerwan na kung pinayagan niya iyon, malamang napatay na silang lahat ngayon at kinilala niya ang lakas ng grupo, lalo na ang kasambahay na may pambihirang galing at walang duda na siya ay isang bihasa. Sa kabilang banda, ang mukhang simpleng lalaki bagamat ang kanyang katawan ay sinanay sa kamanghamanghang antas, ay hindi naglalabas ng aura ng isang makapangyarihan kaso ang orc ay tunay na kakaiba para sa kanya. Balik sa grupo, Iminungkahi ni Brown na maging kalahok sana sila upang manalo sa paligsahan ng hari ng kamao at makuha ang belt. Ipinaliwanag ni Rionet na para makapasok sa paligsahan ay kailangan munang pumasa sa mga paunang laban na ginaganap sa silangan at kanluran ng kaharian, kailangan ding manalo sa loob ng bloke ng mga nakapasa sa paunang laban. Ipinasa ni Bron ang Western League kay Rick at sinabi na sasali siya sa Eastern League at hiningi niya na huwag mag-alala para sa kanya dahil may inihanda na siyang gabay, dumating si Gold at ito ang lalaking nakasama nila kanina na sakay ng isang karwahe para kay Bron. Matapos nito ay pinapaalala ni Rionet kay Rick na kailangan niyang pumasa sa isang pagsusulit para maging ganap na kalahok at makasali sa paligsahan, ang mga may kumpiyansa sa kanilang kakayahan ay nagmumula pa sa malalayong lugar upang kunin ang mga pagsusulit. Pagdating ni Rick sa arena para sa pagsusulit ay sinabi ng examiner na ang pagsusulit ay isang map battle o pagsasanay na labanan, at ang kanyang kalaban ay random na pinili mula sa kanilang mga bagong kalahok at tinanong ni Rick kung malakas ba ang kanyang kalaban, ipinaalam ng examiner na ito ay isang promising newbie na nanalo sa lahat ng kanyang laban sa paunang laban ng paligsahan. Kahit na win or lose, basta't naabot niya ang itinakdang pamantayan ay maaari pa rin siyang kumasa at ilang sandali lang, bumukas ang pinto at pumasok ang kalahok na magiging kalaban niya at sinabi ng babae na hindi niya alam kung sino ang nagsimula pero lahat ay tinatawag siyang The Flash at ang kanyang pangalan ay Angelica Dimo. Ang lahat ng kanyang kumpiyansa ay nawala nang napagtanto niyang si Rick ang magiging kalaban niya, nang sila'y humarap na sa isa't isa para sa laban ay natuwa ang mga tao, iniisip na malamang ay tatapusin ni Angelica ang kalaban niya ngayong araw ng mabilis. Tinanong ni Angelica si Rick kung ano ang ginagawa niya doon, ngunit may pareho ring tanong si Rick sa kanya at tinanong pa niya kung kasama ba niya ang The North and The Prodigy, Ngunit dahil sa pagkagulat ni Angelica ay nilinaw ni Rick na ang tinutukoy niya ay ang kuya niyang si Raster. Sinabi ni Angelica na siya lang ang pumunta sa Herotopia at sa isip niya, naiinis siya sa sitwasyon dahil hindi niya inaasahan na ang kalaban niya ay ang 40 anyos na tinalo ang A-rank na kuya niya at bagamat hindi mahalaga ang pagkapanalo dito, ay hindi niya rin hahayaan matalo muli sa isang map battle. Nang magsimula ang pagsusulit ay hindi pa rin niya nakikita si Rick bilang isang malakas na kalaban, pero hindi siya magiging kampante gaya ng dati at gagawin niya ang lahat mula sa simula. Agad niyang ginamit ang flickering fit kaso dahil sa isang madulas na galaw ay nadapa siya sa harap ng lahat. Tumayo muli si Angelica kaso muli siyang nadulas at nadapa, napagtanto niyang hindi iyon pagkakamali sa kanyang bahagi at tinanong siya ni Rick kung ano ang palagay niya, at ipinaliwanag na iyon ay dahil sa isang bagong kasanayan na natutunan niya sa mga nakaraang buwan at ito ang walong lihim ng pag-aninag. Ang una rito ay ang pagsisimula sa pagwawalis ng mga paan ng kalaban, ang tuloy-tuloy na leg sweeps ay isang teknik na nagde-demoralize sa kalaban na sumubok tumayo, at kahit gaano ito katagal ay walang seryosong nasasaktan. Nainis si Angelica at sinabing ganito maglaro ang mga bata subalit so na pagtanto niya na ang ginagawa ni Rick ay napakabilis na leg sweeps, isang bilis na kahit ang pangalawang klase ng A Knight ay hindi makita at ang isang kakaibang kasanayan na ito ay parang imposible, pero alam niyang posible ito para sa 40 anyos. Sa puntong iyon ay sinubukan niyang lumayo pero bago niya magamit ang flickering feet, pinapaslide muli siya ni Rick at sinasabing ang kasanayan niya ay kahangahanga at nahihirapan siyang itama ang timing para dito. Kahit na ganito ang sitwasyon ay hindi pa rin sumuko si Angelica kaso patuloy pa rin siyang bumabagsak ng paulit-ulit. Pinuri siya ni Rick dahil hindi pa rin nawawala ang kanyang kagustuhang lumaban at tinanong siya kung ayos lang sa kanya kung seryosong lalaban na siya at naghanda si Rick para sa totoong laban pero bago pa man siya makagawa ng anuman ay biglang sumuko si Angelica na labis na nadismaya. Inanunsyo ng examiner ang pagtatapos ng laban at matapos nito, tinanong ni Rick si Rionet kung maaari na siyang sumali sa preliminaries ngayon at kinumpirma ni Rionet na totoo iyon. Bigla namang pinigilan sila ni Angelica at tinanong kung ano ang ginagawa ng isang 40 anyos sa lugar na ito. Nilinaw ni Rick na siya ay nasa 30s pa lang, pero napaluha si Angelica at tinanong kung ilang beses pa siyang sasaktan bago siya masisiyahan at nabigla si Rick sa sinabi ni Angelica kaya't binalaan niya ito na kung sasabihin niya iyon ng ganoon, maaaring magkamali ng intindi ang mga tao kaya't hindi na niya nais na magulo pa ang sitwasyon. Inimbitahan ni Rick si Angelica na kumain kaya't silang tatlo ay pumunta sa isang bahay panuluyan kung saan pinagsilbihan sila ni Misha. Ang babaeng nakilala nila ni Rick dati at sinabi ni Misha na ang kanyang mga magulang ang nagpapatakbo ng lugar at bibigyan niya sila ng ilang libreng pagkain para kanilang matikman, bigla niyang hinanap si Brown at ipinaalam ni Rick na sumali ito sa Eastern League na siyang ikinalungkot naman ni Misha. Pag alis ni Misha ay tinanong ni Angelica si Rick kung bakit siya naging isa sa mga kalahok, at ipinaliwanag niya na balak niyang manalo sa paligsahan ng hari ng kamao at nabigla si Angelica at sinabi na iyon ay pangarap ng isang bata. Ngunit si Rick at Rionet ay hindi nagpaapekto at masayang tinatamasa ang kanilang pagkain. Tinanong ni Rionet si Angelica kung kailan siya naging kalahok, at sinabi ng blonde na babae na iyon ay apat na buwan na ang nakalilipas at binanggit ni Rick na iyon ay pagkatapos lamang ng erang test at binanggit niyang hindi niya inaasahan na ang isang kabalyero ay magiging isa sa mga kalahok na hindi gumagamit ng espada. Dagdag pa ni Angelica na may mga dahilan siya at nilinaw na sasali siya sa paligsahan at gagawin ang lahat para patuloy na manalo at makarating doon, doon niya napagtanto na balak din ni Rick na sumali sa paligsahan, at inamin niyang ang lakas ni Rick ay lampas sa karaniwang kakayahan subalit tila imposible ito. Ipinaliwanag ni Angelica na ang landas patungo sa paligsahan ng hari ng kamao ay mahaba. Una ay tanging ang mga mananalo sa apat na pung laban sa loob ng kalahating taon ng preliminaries ang magkakaroon ng karapatang lumahok sa kompetisyon ng liga. Ang mga laban na ito kung saan naglalaban ang mga kalahok ng buong lakas ay brutal, kaya't karamihan sa mga tao ay lumalaban lamang ng sampung laban bawat buwan at may isang linggo na lang ang natitira at ang manalo ng apat na pung laban sa isang linggo ay pisikal na imposible. Ngunit sinabi lang ni Rick na naisip niyang madali ang sampung laban sa isang araw kaya humiling siya ng apat na laban sa loob ng apat na araw. Muli ay nawala sa katinoan si Angelica at hiniling na tigilan na ni Rick ang paglabag sa lahat ng batas ng logic. Kinabukasan ay ipinaalam kay Rick ang tungkol sa susunod niyang kalaban na tinatawag na Great Albert at may mga matagal ng chismis na siya'y lumalabag sa mga patakaran sa pamamagitan ng paggamit ng sandata. Ngunit walang ebidensya ng ganitong bagay na natuklasan sa panahon ng pagsusuri sa kanyang katawan. Pagharap ni Rick sa kanyang kalaban ay wala siyang nakitang anumang sandata. Gayunpaman ay kumpiyansa si Grit matapos marinig na si Rick ay isang baguhan na kamakailan lang naging kalahok, binabalak niyang gamitin ang isang impact stone na magpapalakas ng kanyang mga suntok ng dalawampu o tatlumpung beses. Nang magsimula ang laban, Naglakad ng kalmado si Great papunta kay Rick at biglang ginamit ang kanyang damit para gulatin si Rick habang ginagamit ang impact stone, gayon paman matapos niyang ibigay ang kanyang suntok at iniisip na tapos na ang lahat, laking gulat ni Great nang makita niyang nawasak ang kanyang braso. Si Rick ay hindi man lang natinag pagkatapos ng suntok na iyon at nang makita niya ang impact stone, binanggit niya kay Great na kung gagamitin niya iyon nang hindi pa lumalakas ang kanyang katawan, inaasahan na niyang mababali ang kanyang mga buto. Hindi pa rin maunawaan ni Great sapagkat noon ay nakabali na siya ng mga higanteng bato nang walang problema, ipinaliwanag ni Rick na marahil ay dapat niyang sanayin pa ang apat na pangunahing kakayahan ng mahika at napagtanto ni Rick na siya na ang susunod, kaya't sinimulan niya ang paggamit ng walong lihim ng pag-aninag. At ang pangalawa na tinatawag na suntok na hindi tatama sinuntok ni Rick ang hangin at agad na napanganga si Grit sa pagkabigla at ipinaliwanag ni Rick na ang kasanayang ito ay gumagamit ng shockwave mula sa dumadaang suntok, upang yugyugan ang utak at magdulot ng pagkawala ng malay ng walang seryosong pinsala. Si Rionet at Angelica, na nanunood mula sa mga upuan ay muling nagalala sa isa na namang di nakakapaniwalang kasanayan ni Rick, pati ang examiner ay nagulat sandali bago siya nakapag-react at inanunsyo ang pagtatapos ng laban kung saan muling nanalo si Rick. Sa pagbabago ng eksena, makikita natin ang isang medyo hindi kaaya-ayang pulang ilaw na distrito kung saan tinawag ang isang halimaw na tinatawag na gay upang magtrabaho sa isang misteryosong tao. Kaso dito muna matatapos ang ating recap. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.